Hi guys! Welcome back to my channel. It's Mikey! Yay! For today's video, mag-unbox po tayo ng aking binili kahapon sa Abenson. So, pinost ko ito sa aking Facebook account. Bumili ako ng mabigat eh. Tadaan! Dowell electric fan. So actually, nambalat na naman ako sa Abenson. Naghahanap ako ng ang budget ko kasi sana 500 below lang na electric fan. Ayun. Pagpunta ko doon, ang nakita ko is worth 1,900 yung stand fan, yung matangkad. So, tinanong ko, sabi ko, parang ang mahal ng mga electric fan ngayon. Sabi ko ganyan. Sabi niya, ay hindi sir, buy one take one na po siya. So, isang desk fan at saka isang stand fan. O di ba bongga, for the amount of 1,999, so piso na lang para mag 2,000, is meron ka ng dalawang electric fan. So, ginrab ko na siya kasi inayos ko tong kwarto ko para sa aking work at home na setup. Kasi nahirapan ako sa dining table namin, lalo na yung upuan ko medyo matigas. And may blessing din ako kahapon na nakareceive ako ng office chair from one of the pinakapoging, ayaw niya magpasabi kung sino siya. Itago na lang natin siya sa pangalang Good Samaritan. Ayan. So, yun, don't worry. Gagawa ako ng video ng aking room tour para makita niyo yung ayos ng aking kwarto. Pero for the meantime, for now, I'll be doing a video unboxing of the electric fan that I purchased kahapon. Okay? Without further ado, let's open Let's open the box. By the way, habang binubuksan ko to, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa inyo, please hit the subscribe button and then click the bell icon sa tabi para ma-update ka sa aking mga uploads. Okay? And then, guys, salamat sa mga support nyo, sa mga subscribers ko, and sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Ano pa hinihintay nyo? Subscribe na kayo, okay? So, bubuksan ko na yung box ngayon. Sorry, mag-isa lang ako, wala akong videographer. Kaya hindi ko maipakita sa inyo yung pagbubukas. Okay, so, sige. I-adjust ko yung... Ito ang laman ng ating in-unbox na electric fan. Okay? So, balik tayo sa pwesto. Yan. So, meron tayo ditong, ito siguro para sa ano to, stand fan. Siyempre, nakatayo, di ba? Lalabas ko muna lahat. And then, siyempre, ito yung pinakamotor ng fan. Isa, one. And then, ito naman yung motor, pero kasama yung kanyang base. So, malabang, more or less, this will be the desk fan. Okay? So, kanina,
kung merong body na para sa stand fan, andito ang kanyang base. So, dito siya kakabit. Later. Siyempre, hindi mabubuo ang electric fan kung wala yung kanyang mismong LEC, yung kanyang propeller. Ayan. So, ito yung back and front cover with the LEC. Tsaka muna. Siyempre, kung meron tayong dalawang electric fan, meron din tayong dalawang back and front cover with the LEC. Okay? And then, ito yung mga screw ng ating fan. And now, a-assemble na natin siya. Kailangan kumpleto to. Kasi kung hindi, magwawala ako. Char. Siyempre, hassle. Na namang ibalik ko dun. Okay. I have here 4 screw. 1, 2, 3, and 4. Okay? Siguro unahin ko muna tong tong stand fan. Okay, so kakabit ko na ngayon tong kanyang body. Ay! Di pa nga nabubuo, masisira na. Okay. Then, pinamiipit talaga sa tiyanan. Yan ang advantage ng malaking tiyan. Pwede mo pang ipit. Then, syempre, dapat meron kayo naka-prepare na screwdrivers. Syempre, kailangan make sure na may pit ang screw ninyo. Hindi nyo naman natatanggalin ulit to eh. O di ba na kung masipag kayo, kada tapos yung gamitin, i-disassemble nyo ulit. Siyempre wala namang gagawa nun, di ba? Okay. Shoot na yung dalawa. Next. Kasi ganito siya guys, para makita nyo yung hirap na pinagdadaanan ko. Ayan. Yung dalawang nauna kasi, nandun na yung kanyang parang nuts, tawag dito, yung panlock. Eh yung dalawang screw na naiwan, nandito nakakabit sa kanya. Kaya dapat, ang gagawin natin, i-screw natin to
At the same time, mahawakan natin yung nuts na nandito sa loob. O, diba? Anyway, kaya natin to. Ako pa ba? Namin ko na nga pinagdaanan na problema. Oh, problema. Ito pa ba hindi ko kakayanin? Charot. Okay? So, saka natin ngayon siya pahihigpitan. And then, ay, medyo nandiinan dito. At the same time, papahigpitan mo to. Dapat talaga sa buhay meron kang kapartner para may katulong ka. Tiyat! Eh, wala eh. Wala akong kapartner eh. Iniwan na nila ako lahat. Okay? Secure na yung third screw. Last. Napahirapan ako nitong last time. Parang yung last kong jowa, pinahirapan ako. Charot! Di nga! Sino ba last kong jowa? Yan. Kaya mo, hindi kita maikakapit. Okay. So, hold natin yan dyan. Then, saka natin i-screw ulit. Kasi, nung binili ko to doon, naka-assemble siya sa Abenson. Tama ba naman tanongin ni Kuya? Sir, di-disassemble ko pa po. Ay, malamang, alam ka namang dalhin ko yan ng ganyan naka-assemble, pas dalawa pa, isang desk fan, isang stand fan. Talong ka ba naman ng ganun? Okay. Next. Ito na. Okay. Extend muna natin yung ano nito. Yung pinaka... Ano ba to? Okay, so guys, in-extend ko na yung metal part para syempre tumaas siya. E di nagmukhang parehong desk fan kung hindi ko in-extend, diba? Diba? Next, attach na natin yung hole doon. Syempre, pahigpitan natin para hindi matanggal. Ito, meron siyang pampasikip dito. Actually, clamp. Clamp, diba yun yung... Clamp pala yun. Sorry naman.
Okay. Pero parang umuugat. Pangit. Teka. Baka meron siya ditong butas na kailangan pag-anuhan nung para stay put siya. Tanggalin nga muna natin at silipin kung sakto siya sa butas. Yun! Kita ko yung butas sa loob. Kailangan magaling kayo sumilip sa butas. Next. Okay. So, guys, dito sa part ng electric fan, meron ditong lock. To. Tanggalin nyo muna to. Para mailagay nyo yung back cover. Okay. Saan yun? Yan. Ngayon, meron ditong mga parang dots. Pasok nyo lang yung butas dun sa dots to make sure na tama yung pagkakalagay ng back cover. Para kapag pinaandar nyo na siya, hindi siya aalog-alog. Then, saka nyo siya i-secure by putting back yung tinanggal nyo kanina. Pakita ko sa inyo. Yan. So, hindi ko alam na kung nakikita nyo, merong 1, 2, 3 dots na ipapasok nyo dun sa bilog ng back cover. Usually naman, kung nag-a-assemble kayo ng electric fan, magigets nyo yung sinasabi ko. And guys, FYI and take note lang, kailangan yung pahigpitan mabuti itong lock na to. Kasi kapag hindi mahigpit yan at nag-start na umandar to, ang tendency niyan uuga-uga ito because hindi nakadikit yung back cover sa motor. Okay? Yan. So, mahigpit na siya mabuti. Next, syempre, yung LC. Kasi baka naman buuin nyo to nang walang LC. Tapos magalit kayo kung bakit walang hangin. Okay, nilagay nyo na LC. Then, lagay nyo na tong cover niya sa harap. Kasi pag hindi nyo kinuveran, mawiwindang na lang kayo. Lilipad sa mukha niya tong LC. Higpitan niya rin, guys. Yun. Then, lastly, syempre coveran nyo naman. Ganda pala ng color na nabili ko. Blue. Then, lock nyo na yung mga lock
ng fan. And that's it. Ang hindi. Taray! Baba natin konti. Okay. Perfect! So, one down. Tapos na ang ating stand fan. Next will be our desk fan. So, more or less, kung ano yung ginawa ko sa stand fan, pareho lang siya dito sa desk fan. Almost the same. Kaya may idea na kayo. Since mas madali ito kasi nakakabit na ang kanyang base, all I have to do is to attach yung back front LEC sa kanyang motor. Then, yung cover na black to secure the LEC. Guys, medyo fragile yung LEC. Kaya ingat lang. Medyo makunat. So, as much as possible, iwasan ninyo na mabagsak or matumba both desk fan and stand fan para hindi mabungi o mabali ang LEC. Then lastly is the front cover. Pero syempre, papatong ko na siya rito para hindi ako mahirapan. Okay, and then judgment time. So dun lang tayo nahirapan sa sa stand fan. Mahirap kasi ikabit yung kanyang katawan. Number 1 pa lang yan. Number 2. Number 3. Approve. Okay, so I hope you enjoy my video.
ang pag-assemble natin. First is unboxing ng aking buy one take one electric fan na binili, and assembling ng electric fan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like, subscribe my channel, and then click the bell icon para ma-update ka sa mga susunod kong uploads. And guys, sa mga subscribers ko, thank you again for supporting my videos. And please comment down kung ano mga videos pa ang gusto niyong pagawa sa akin, and gagawin ko po iyon ng buong puso para sa inyo. So guys, until my next video, have a wonderful day. Goodbye guys! Mwah!